best friend ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi. Best friend din niya ako kasi kaya ang radyo ko IFM. Ang best friend kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo. karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag mga kababayan! Hapa! Isa ba? Lumabas na kayo dyan mga kalaban! Ako po si Senador Sok Bongga! Mayong buntag sa among pinakamamahal din hinga kasama. Walang iba ang pinag-uusapang napaka-kontrobersyal. Ati Chrissy! Ay, Sap Bongga. Excuse me, Ati Chrissy, Senador Sap Bongga. Senador Sap Bongga. Wala ka bang balak na tumakbo sa Ay, pagkapolitiko? no. Kasi tahimik na yung buhay ko. Ayoko na masyadong guluhin. You know, I'm happy with my life right now. Talaga ba? Yes, with Pangulong Dagong. So, kayo ng dalawa? You're on? We're getting there. Speaking of Pangulong Dagong, i-welcome nato siya sa atuang show. Atuang show, actually, sampid lang tayo dito. Sa kanya talaga to. Narito na ang pinakamamahal na purok leader na to din sa Purok 93.9 IFM Manila, Pangulong Ay, sorry, excited. Ganon kasi yun eh. Para may binabaril ka. May binabaril na sarap. Bilisan mo, Bong. Bilisan mo. I can't wait na rin eh. I cannot defend myself pag wala ako. Anyway, maayong udto, Luzon, Visayas, Mindanao, Bong, maayong udto, Maayong udto, and boy. Ma'am Chrissy. Hi, my loves. Magandang My tanghali loves. sa inyo, and most especially, Huwag ka magkakamali, ha? Okay lang, safe naman yun kasi before. before yan, ma'am. Okay, sige. Basta before yan, wala naman ako sinabing after. And, yes, go ahead. Pang ilan bang babae sa buhay mo si Ate Chrissy, Pangulong? Wala pa naman kami, Bong. It is still not counted. But I will make sure you will end up with me. Mini-make sure talaga. Let's begin. Ang landi na mga usapan dito. Dahil dyan, oras na para sa inyong iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Ang inyong mga sumbong, pwede nyong i-text sa 0939-7062-816. At pwede na rin mag-comment sa ating Facebook Live. Punta ka lang sa IFM 93.9 Manila or sa Idol Dagol page. There you go. Unang sumbong. Hi, Ate Chrissy, Senador Sap Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang tambay dito sa amin. Bakit? Kinukuha kasi nila ang aming mangga. Oy. Wala raw kasi silang magagawa habang naka-quarantine. Ano po ba ang nararapat gawin namin? Si Dina po ito ng Malabon, Metro Manila. Dina, bago papitasin yung mangga nyo, balatan nyo na.
Ay, nakakahiya naman sa mga magnanakaw. At least kakainin na lang nila, di ba? Kaya binalatan nyo na eh. Yung mangga? Hindi, yung magnanakaw. Kaloka. Marami yan dun sa probinsya namin, Paulo. Yung mangga. Hindi, yung magnanakaw. Actually, nakulong na. Yung magnanakaw? Hindi, yung mangga. Nilagay sa bodega. Yung mangga? Yung magnanakaw. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po itong asawa ko Bakit? na tamad pong maligo. Kahit nasa bahay lang po, kailangan di ba po maligo? Ano po kaya ang gagawin ko para sipagin po siyang maligo? Ellen Ramos po ito ng Taguig. Alam mo, Ma'am Ellen, merong advantage yan, Ma'am. Kasi yan ang totoo mong asawa. Malayo pa, nangangamoy na. Yan ang advantage yan kung hindi siya maligo. Kaya wag mo nang paliguin. Kaya pala, Pangulong Dagong, malayo pa lang naaamoy na kita. May magkakatuluyan din sa programa. Smells like my future husband. Isa pang sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Ate Crazy at Senador sa Bongga. Isumbong ko lang ang kasama ko dito sa trabaho na si Susan. Bakit? Sa tuwing kumakain po kasi kami, habang nakikinig ng isumbong kay Pangulong Dagong, lagi na lang siyang natutukan. Bibilaukan. Nabibilaukan, ika nga. Kaya, Pagkakain niya, malaki siguro yan. kaya lumalabas ang mga kanin sa ilong niya kasi tawa siya ng tawa sa inyong tatlo. Ano bang meron dyan sa programa ninyo? Bakit kami natatawa? This is Ruth Verhel ng Laundry Time sa New Manila, Quezon City. Pangulo? Honestly, seryoso po kaming tatlo dito. Yes. Yung para yung mga anong tawag yung kanin na lumalabas sa ilong, momo. Momo, tapos Tagalog, momo. Yung mga tira-tira na mga pagkain nila lumalabas din sa ilong. Ano ngayon sa Tagalog? Momo. Ate Crazy? Momo. Momo? Di ba, iba man ang momo sa Bisaya? Ang momo sa Bisaya, aswang. Ang momo diri, kinain na. So, ganito yan. Para hindi masayang ang mga kanin na lumalabas sa ilong niya, maglagay kayo ng manok sa harapan nyo. Tapos, anong gagawin? Para yun, pag lumabas ang kanin, tutukain na ng manok. Tukain ng manok. Yung kanin? Yung ilong. Funny mo talaga, my love. Pero alam mo, Sandali. Ba't parang kinikilig ako pag si Ma'am Crazy? Ayaw kong kiligin, pero tumatayo yung balahibo ko. wala, yun lang kaya, balahibo lang kaya ang tumatayo. Hindi, yung ilong. Yes, next. Ay, isa pang sumbong. Dito tayo sa cellphone. Galing kay JV Horton Yes, sa right. Facebook Live. Maayong odto, Pangulong Dagong, maayong Senator odto. Sapbongga at Madam Chrissy. Sumbong ko lang po yung kasamahan ko dito sa bahay. Pag di mo po sinabihan ng gagawin niya, ay ayaw niyang kumilos. Ano po kaya ang dapat kong gawin, Pangulong Dagong at Senator Sapbongga and Ate Chrissy? JV po ito ng MSU Marawi City. Oy, mga taga Marawi, kumusta mo? JV, lobat po ang remote control niyan. Palitan nyo ng battery ang remote control para gagalaw na siya pagpindot mo. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating telepono. Hello, kababayan. What is your name? Hello, sa Hi. Pangulong Dagong. Bulantoy. Kamusta naman kayo? Oy, si Bulantoy nga to. Ano ba? Galing ba siya sa ilalim ng lupa? Ma'am Chrissy, wag mong ganyanin yan kasi galing yan sa ilalim ng bulkan.
Sir, Bulantoy, maayong udto, sir. Ito sa inyong tatlo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang dito yung mga kulit, yung mga walang face mask, tsaka ano, yung Nako. nagkakara-cross din sa amin, mga tambay. Hoy. Alam naman bawal. Pati yung mga tricycle driver, hindi pa rin nakaredy sila yung harang nila sa tricycle. Gusto ko yung pagkasabi mo ng walang face mask na yan. Alam, Oo, kasi marami talaga walang face mask. Tapos, yung mga lasinggero. Gagawin dyan, Pangulong Dagong. alam mo, sir, ganito yan. Ano yung nahulog? Okay. Ganito yan. Yung mga walang face mask, lalo na yung mga lasinggero, para safe kayo, butasan nyo yung gitna, lagyan nyo ng straw. Good idea. Istrohin nyo yan. Istruhin yung... Tigas ng ulo nyo eh. And ito sa mga drivers, before kayo pabiyahiin, you need to follow the safety protocols. Lagyan ng cover ang inyong mga tricycle. Oo. Kung ayaw nyo, baka kayo ang i-cover ko. Nakakita na kayo ng driver naka-cover. Magmumukha kayong aklat sa araling panlipunan. Sige, Toy. Salamat, Toy. Salamat. Bye. Kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Crazy. Before anything else, ako, Pangulong Dagong, gusto kong magpa-cover sa'yo. Ay. Ma'am, pwede bang ang magazine na lang mag-cover sa'yo, ma'am? Gusto ko ikaw. Anyways, galing kay MJ Ayon, Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po yung kapitbahay ko na aso. Hindi ako makatulog sa gabi. Sobrang ingay. Puyat ang aso magdamag. Puyat din ako, ang amo. Ano po ba dapat ang gawin ko sa aso? Alam mo kasi, ma'am, ma'am or sir ba yan, na nilalamig yung aso nyo sa gabi. Itabi nyo po. At least kung may aircon kayo, kumutan nyo. Magtabi kayo para pareho kayong hindi mamembro sa Team Puyaters. Pero sa bahay, Pangulo, ay hindi ako nakakatulog pag wala siyang, lamig. Yung aircon nyo, aircon? Hindi, ng aso. Ay. Baka ihian ka niyan. Aso? Ng aircon. May tagas pala. Yung aircon. Yung aso. Tumatahol ngayon tuwing Yung gabi. aso? Hindi, yung aircon. Ay. Parang sinapian yata yan. Yung aso? Yung aircon. Sumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hi, Ate Crazy, Senador sa Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang itong asawa ko na si Barbie. Bakit? Simula na nag-tune in ng inyong istasyon na IFM, adik na talaga siya makinig sa inyo. Oy, my God. Nagagalit siya kapag hindi ako nag-tune in sa programa ninyo. Ano po ba ang masasabi ninyo? Si Arnel po ito, aka ang Bato de la Rosa ng Tondo, Maynila. Tingnan ko nga Pangulo? kung kamukha ba ni Bato ito. Ay, Nako. tingnan ko si Arnel kung kamukha ni Bato, ha. Tingnan ko muna. Ay, oo nga, mukhang Bato. Hindi, Nel, ito lang masasabi ko. My God, I hate drugs. You're right. Pero kung ma-addict man siya sa IFM, okay yan. Wala akong problema dyan. Basta sa IFM lang. Pero pag ibang istasyon, Pangulong Dagong, I will shut it down. Pangulong Dagong. Shut down ko yung radyo. Yung radyo. Pangulong Dagong. Yes, Ma'am Paano Crazy. pag-addict ako sa'yo? Hulihin kita, Ma'am Crazy, because at ikulong kita sa puso ko. Mamili ka kung saang silda, kay maraming silda ito. Grabe naman. Alam niyo, Gusto no? ko mag-isa lang ako. alam niyo kayong dalawa, nakakapagselos na kayo, ha? Ilang araw na tayo magkakasama dito, wala man lang pumapansin sa puso ko.
Bong, huwag ka mag-alala. Napansin naman yung hairdo mo. Next. Ay, isa pang sumbong. Pangulong Dagong. Mula naman dito sa ating pinakamamahal na social media account. Ayan, galing kay Gonzales Zaragoza Rosalie. Hi, Pangulong Dagong, Senator Sapbonga at Ate Crizzy. Yes. Isumbong ko lang mga kasama ko dito. Saan? Kapitbahay ko po, yung mga gamit namin, Oy. pinagkukuha nila, walang paalam. Pati Oy. daspan, walis, at kung ano-ano pa. Sali po ito ng Laguna. Oh, Anong gagawin dyan, Pangulong Dagong? grabe naman yan. Kung manghiram po, magpaalam. Tingnan mo, ma'am, kung may tanglad pa kayo or may malunggay pa kayo dyan. Ang problema sa inyo, manghiram kayo ng gamit ng kapitbahay, hindi nyo isusuli. Tapos, ichichismis nyo pa. True, ang daming ganyan. Huwag naman ganun. Pinahiram ka na nga, ichismis mo pa. Dapat ichismis mo ang sarili mo dahil hindi mo sinuli ang gamit. Saan ba nangyayari yung mga ganyan, Pangulo? Wala pa akong nababalita ang ganyan. Yan sa yung sumbong. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating pinakamamahal na text line. Good morning, Pangulong Dagong, Ate Crizzy at Senador Sapbonga. Yes. Isumbong ko lang ang mahal ko dahil may ipinapagawa ako na 3 utos. Ayaw niya kasing gawin yung 3 utos na yun. Bakit kaya? Hindi ba niya ako mahal? Mahal ka niya, tamad lang siya. At ayaw niya ang 3 utos, gusto niya ang 11 utos. And it says, Kay Pangulong. Thou shall not confiance. Sa Bisaya pa, ayaw o kumpiyansa. mukhang wala pa naman yung sa labing dalawa. Akin yan, sa akin lang yan. 11 utos, thou shall not confiance. Sa Tagalog, huwag kayong magkumpiyansa. Yun. Dito tayo sa linya sa ating telepono. Hello, kababayan. Ayun, binabaan tayo. Wala. Dahil dyan, lumipat tayo sa ating mobile phone. 0916 897-5365. Alright. Sa lahat na gustong tumawag at o magsumbong sa ating mobile phone, chance na niya po ito. In the meantime, dumako po tayo sa ating pinakamamahal na chat. Hi, Pangulong Dagong at Senador Sapbonga, maging Ate Crizzy. Ang mami ko ang siyang isusumbong ko. Bakit? Dahil itong kaibigan namin, kain, tulog, kain, hindi na lang kasi talaga siya marunong tumulong. Ano ba ang nararapat naming gawin dito? I'm very wrong. Why you say so, Ate Crizzy? Kasi, this is the time na dapat productive tayo, di ba? Yeah, I agree with you, ma'am. So, if you are not productive, feeling niya siguro nasa ospital siya. What do you do usually in the hospital? You eat, you sleep. You eat, you sleep. You don't even pray. Yan ang problema sa inyo. Yun. And you wait for the pogi nurse to come. You wait for the pogi. Kain tulog lang kayo para kayong baboy dyan. Hello. Hi, kababayan. What is your name? JM de Guzman ng Montalban. Ayun. JM. Yes, May pangulo ka na, ha, Ate Crizzy? I know Dahan-dahan. naman. I'm just being friendly. Ma'am Crizzy, ako okay lang yan. Nagsisilos lang dito si Bo. Kasi wala pa kasi akong love life. Akin ka na lang nga lang, JM. Akin na nga lang ako. Ha? Sandali. Mamaya na kayo maglandian. May magsumbungan muna tayo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong, JM. Pangulong Dagong, sampung ko lang yung katrabaho ko. Bakit? Pag natutulog kami, pasok, tapos binubuksan lahat ng ilaw, tapos binabagsak ko yung pinto. Pero sa oras ng duty, tulog. Pag kayo ang nagpahinga, ibagsak yung pinto. Oo. Tapos sa oras ng trabaho, tulog. Siya naman ang tulog. Hanip yung kasama mo. Anong gagawin dyan, Sir, Pangulo? tanggalan nyo muna ng bisagra yung pinto nyo.
Tapos? Tsaka na, pag natulog siya, bahala siya kung mabagsakan siya. Yun, bumagsak din talaga ang telepono dahil sa yung suggestion. Sandali lang. Hello. Ano bang nangyari sa linya natin, ha? Pinatulan na ba tayo ng linya? Sino ba yung kinakausap niya, Ate Chrissy? NTC. NTC stands for? Hello. Ano yung NTC? Hindi na niya alam yung meaning ng NTC. Ko kinaya. Nanay, tatay, tsorba. Sinanay at si tatay nag-churba. Pangulong Dagong, gusto mo tayo mag-churba? Mag-orasyon na nga lang tayo. Dahil dyan, mga kababayan, oras na para sa iba't ibang klase ng inyong mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Bago tayo mag-tsorbahan, mag-orasyon muna tayo. I like it. At sabay-sabay natin bigkasin ang Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Ang sagot nyo, maghugas ng kamay. Maghugas ng kamay. Celestina Adlao ng Laguna, Jean Alboro at sa boyfriend niya Raymond Cortez, Monique Sorca at Rufino Sorca Daport ng kanyang asawa, Lloyd Santos ng Bayrin Cavite, Romelson Rivera, kay Melba Sonson, Tintin, Rachel Toti, Regine, Jenny Robert, Riva May at RJ Rivera. Maghugas kayo ng kamay. Gretchel Apas, J.R. Horton, Jobert Bertudaso, Rosalie Gonzales, Rick Gabriel Wensa Panta, Elmer Baura, sina Inday Baura, mga taga-Pandakan, apil na mga taga-Barangay Busaon, Marisa Pilisilda, lalo na si mga Simeon family, Jerry at Christine Simeon, pati Rolyon family, Don at Juliet Rolyon. Maghugas kayo ng kamay. Si Chilo Kirong, ang kanyang pinakamamahal daw na si Jane, siguraduhin mo lang na siya lang talaga ang mahal mo. Si Althea Faith Autida ng taga-Pasig at ang anak niyang si Althea, si Faith Autida, na sige na lang daw TikTok ang trabaho. Maghugas ng kamay. Si Geraldine San Jose at ang mga nakikinig ngayon sa Sumbungan, ang papa ko na nilipat ang ibang istasyon papunta sa IFM. Buti na lang. Para pakinggan kayo. Si Babsi na hindi nakapasok sa linya sa telepono, buhay na naman dito sa social media. Babsi aka Rene Rico Sario. Maghugas ng kamay. Kay Marvin, Mark Bautista, Jane Alburo at sa boyfriend niyang si Raymond Cortez, Celestina Mandina Adlaon, Jox Terry, Remelson Rivera, MJ Evangelista na nanonood din sa live. Oy, si MJ, mabuhay ka. Yan, si Rick, Gabriel, Heidi Samson, at Celestina Adlaon. Maghugas kayo ng kamay. Ang slang ni Ate Chrissy, mag-orasyon. Si Chris Macabeo, Michelle Malayas, huwag kang lumayas, Josebel de la Cruz, Raven Vistar, Janilo Marito, J. Martinez, Romel Mag-Ingat, Ana Marila Lahaw, Toto Roses, Asinet Castro, Leo Pilak, Ranel Asis, Cambitales, Tata Nartates, Borsri Bayutas, hindi Bayutas. Si Atan, mga Lumansok Family, Elvis Jan, Ikay Paring EJ Kabanlit, at si Emerge Mercadal. Mabuhay kayong lahat. Daghang salamat sa inyong pakikinig. Mga tropa ni Susima, Daray, Cerezo, at ang mga bonggang-bonggang, wala na talaga silang magawa sa bahay kundi inaabangan ang isumbong kay Pangulong Dagong. Salamat po. Daghang salamat sa inyo.
Pati na rin kay Decapia Eileen at sa buong Tambunting staff. Salamat. Pawn shop yan Oo, di ba? Bongga! Maghugas ka ng maghugas kayo ng jewelry. At ibigay kay Ate Chrissy. I love it. Diyan ka ba Ate Crazy? Ano? Anong tawag yan, Pangulo? Ano ba yung term yan pag nagpapa-pawn shop ka? Ay, no. Nagsasangla. Sanla. I yun. don't sangla. Ano ba? What about yung puso ni Pangulong Dagong? It's mine. Hindi mo ba sinasanla yun? No. Isang la ko na lang to kay Kuan. Kaya kinino. Baka sabihin nyo sa devil. Bako. Anyway, maraming salamat sa mga followers po natin. Again, we are still in the GCQ mode. So, hindi pa rin po tayo fully functional, fully operated sa lahat po ng, alam ko naghirapan kayo sa pagsakay. Again, kung ang kumpanya ay magbukas, you need to provide a shuttle for your employees. Right. Yes. Or kung kaya naman nilang malapit lang lakarin, exercise pa rin yan. And of course, salamat kay Senator Sap Bongga and kay Madam Chrissy. Ma'am, nagustuhan mo ba dito, ma'am? I love you too, Pangulong Dago. Advance mag-isip. Hindi ka nakasagot doon na Pangulong Dago. Trap ka. Ito lang si Mr. John Leo Aki, sabi niya, i-regards daw siya kay Madam Crazy. Kay idol na idol ka daw niya. Hindi ka ba Sa nagsiselos? Davao International Airport. Hello sa inyo dyan. Hindi ako magsiselos. Umuwi ako ng Davao. Salubong man kami niyan. Ano Nasa sabi? airport yan. Sabi niya, alam naman niya, pobre lang ako. Di ba malapit din yung best friend mo doon? Nasa tuktok ng Davao International Airport. Yung best friend mo, yung nagpa-stop. Stop! Yun. In the name of diba? love. Gusto mo na bang mag-stop, Bong? Ang programa natin? Ihinto na natin dahil 11:15 na. Kaya nga, maraming salamat po sa inyong lahat. Please observe social distancing, maging malinis sa katawan, hugas ng kamay, maligo araw-araw para malayo tayo sa virus na yan. Virus Upang na yan. mabuhay po tayo Hanggat gusto nyo! Check your oras, kababayan, 11:59 na. Musunod na si Daddy Dong and Iska Morena for #IFM, ang idol kong frontliner, and I dedicate all the way till 3 p.m. And si Kitchi and Nika Josa naman, sasamahan din kayo with Tito Paquito para sa IFM Quarant Singing Contest. And of course, baka nagtaka sila, wala na si Johnny Bukol. Malaking buhay pa po. Nasaan na ba siya? Malaking buhay pa. Alas 8 hanggang alas 11 ng gabi para sa I-Confessions. Right. Doon ka na mangumpisal kay Pastor Bokol. Sa gabi po yan. Maraming salamat. Ito po si Pangulong Dagong. Ako naman si Senador Sap Bongga! Together with Ate Chrissy. Sa oras na alas 12 ang takna sa kaudtuhon. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura